Anak niya sa puno ng bayabas kumakain. Maraming pera. Yan pa. At tayong hinog. Ito ako sa bukid. Bayan yung nanay ko. Sabi bunga oh. Taas dami oh. Pa. Ba mga hilaw pa? Baka pwede. Yung mga talong. Ito lang mga ano na. Medyo hindi na masyadong mabunga. Ito. Hangot na. Magulang na. Balanghoy ang dami. Balanghoy. Na. Isa pa.